So, hello guys. Ito yung head unit ng Suzuki Swift 2015 manual natin. So, makikita nyo, wala siyang auxiliary or Bluetooth audio connection. So, meron lang tayo is FM, AM, USB, pang iPad lang ata. Tapos yung traditional na CD. So, today, itatry natin lagyan ng Bluetooth capability without using transmitter or changing our head unit to Android or something. So let's go guys. Introduce ko pala kayo dito sa device na ginamit ko para magkaroon ng Bluetooth capability yung head unit ng car ko. Ito, Bluetooth 5 audio cable stereo music receiver. Nasa 300 lang siya. Bagay na bagay siya sa mga head unit na walang auxiliary port or ayaw mo gumamit ng FM transmitter kasi mas static. Or kaya ayaw mo bumili ng head unit na Android kasi may kamahalan nga and mas mabilis maging obsolete yun pag nag-update ka ng mga apps, babagal din. So mas maganda to, naka-direct sa reserve na port sa likod ng stereo ng Suzuki. Ito yung stereo head unit natin. So ipapakita ko sa inyo yung tatlong default ports na ginagamit. So yung first ay yung speakers tsaka power. Tapos next ay yung control sa manubela. And then last yung FM AM antenna, dyan siya nakasaksak. Kinabit ko na rin pala yung Bluetooth adapter na binili natin. So sinaksa ko siya dito sa 8-pin port na ready na. Ito yung wires natin for power. So ito yung sa positive, ito yung sa negative. Itatap natin yan mamaya sa source of power ng mismong stereo head unit natin. Bigyan ko na kayo ng konting background regarding sa power supply ng kotse. So basically we have two types. The first one is yung permanent power. Ito yung power na nakabukas siya kahit hindi naka-on yung kotse nyo. And then next is yung ignition power. So yan, nagbubukas lang yan kapag pinilip nyo yung pin nyo tapos nagkaroon ng power yung kotse. So given that info, obviously ang nag-make sense na gamitin namin power supply is yung nati-trigger during ignition o kapag binuksan natin yung car. So kapag ganyan is nagbubukas na rin yung stereo natin and then sasabay na yung Bluetooth adapter. Para ma-identify natin yung mga pins sa male plug port natin na nag-on siya during power ignition, need natin ng voltmeter. So yung terminals ng voltmeter is ipapasok natin sa mga pins and i-check natin kung may reading siya kapag naka-on yung kotse natin. Dito pinasok ko yung negative terminal ng voltmeter natin sa pinakababa sa dulo. Tapos check natin yung sa taas niya kung may nagre-reading. Tapos nakapatay pa yung car natin. So ayan, may na-read siya. Meaning yun yung permanent power natin. Tapos dito next, nilipat ko sa kabilang side, sa may right side. So nakapatay siya, hindi nagre-read yung voltmeter natin, meaning wala siyang power. Tapos i-on natin yung car natin. Tingnan natin kung may mariread na siya this time. Ayan, may na-read na siya after na in-on natin yung car natin. So, meaning siya yung power ignition. So, next natin gagawin is itatap na natin yung power ng Bluetooth adapter dito sa mga pins na to. Ayan, natap na natin siya. So, yung positive wire is inabit natin sa ignition power sa taas. And then sa bottom left yung negative natin sa ground ng power supply ng stereo. Game, titest na natin. Buksan natin yung kotse. Naka-FM siya. Tapos, try natin siya yan yung connection niya. Pwede nyo pindutin yung CD.
and pupunta siya ng aux. So, na-override natin yung CD port, tapos naging aux na siya. Ayan, play natin to. Ayan, nag-play na siya. Try natin ngayon patayin kung mamatay din yung connection natin sa Bluetooth. So, off natin to. After natin patayin yung kotse, kung makikita nyo, na-disconnect na yung Zanyang. So, meaning namatay na rin yung Bluetooth adapter. Sa next upload, ituturo ko naman sa inyo kung paano ako nakapag-install ng parking sensor without drilling holes sa rear bumper.